hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kay Ma'am Arias. Ayan guys, di ba sabi ko? Ay, nasabi ko ba na mag-unbox ako? Itong tagal-tagal nang dumating, ngayon ko lang bubuksan guys. Ngayon ko talagang bubuksan ngayon. Talaga buksan ko na. Para hindi ko nahintay yung Christmas kasi matagal pa. Pero ngayon bubuksan ko na. Ano ko? Saan ko bubuksan? Ito na guys. Nandito na yung tagal-tagal ko nang gustong buksan. Pero pilipigilan ko. Sabi ko wag muna. Nakatambak lang dun sa bahay. Ngayon. Ayan na. Bubuksan ko na. Kasi mataas sa liko. Wow! Ang ganda, bed! Bed siya, guys. Bed. Paano? Ano sa loob? So, tagal-tagal na nakatago doon na yan. Nalubihan na siya. Alisin pa natin sa pas. Idol na. Ang ganda niya guys. Talaga. Gusto ko. Yan. Nabuksan na kita. Lagi nakatambak pa lang doon sa loob ng kwarto. Yan. K-Way. Ay, mark pa siya dito. Kevin Truly. K-Way. Ayan, tignan natin yung look niya guys kung anong kulay. Kasi ang ganda ng kulay niya. Ay, paano yan? Paano buksan to? Hala, paano bubuksan to? Ayun. Ayaw. Yan guys, bubuksan na natin. Ang galing. Lalagyan ko rin ito ng ano ba yun, ng lock niya, para di ano. Dito talaga. Ayan! Ang ganda ng kulay niya. Ang ganda niya talaga. Pang Kevin. Ang ganda niya talaga. Wow. Ang bango. Oh, ang ganda niya talaga. Ito. Ano natin ito? Ano ba niya? Ang sa loob. Ayan. Ang ganda talaga. Wow. Bango. Nakuha ko na yung gusto ko. Yan. Noon guys, yung jacket ko na nabili ko sa K-Way. Ngayon, itatay. Para tayong magta-travel na. Yan. Ang ganda talaga. Wow. Ay, ang taas. Huwag. Masyadong mataas. Ang gaan-gaan niya. Hindi kagaya yung ibang maleta, ibang trolley. Pag naglalagay ka, mas magaan, mas mabigat pa yung trolley kaysa sa laman niya. Wow, ganda talaga. Ayan. Meron na ako. Na-unbox ko na ito. Ang tagal-tagal na nakatago. And guys, tago natin ulit. At hindi pa natin magagamit. Pero
Parang neon siya, no? Ay, maganda talaga. Ayan. Tagulit natin, guys. Ayan. At least na-unbox mo na. Oh. Ay. Ay. Okay. Guys, tagulit. Itatago ko ulit. Ayan. Kipling at Kiwi. Ano ba yan? Okay guys, salamat sa panonood at sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Ayan, may unboxing trolley na K-Way. Thank you, bye!